Nung nakaraan, may tumawag, madam. Okay guys, after ng aming kayak, pupunta kami dun sa village, magba-barbecue. Medyo mahaba-habang lakarin, 15 minutes, pero pagdating doon, may barbecue naman. So, yummy, yummy, yummy. Yummy, yummy in my tummy. Yep! May mga dalang fins. Akala mo mga ano, professional. Another usage of these fins, kasi sobrang kapal, pwede siya maging payong. Tapos kapag may tumawag, hello? Mami, sabihin mo, buti ka bimiyon. Sa haba ng aming lakarin, may pa-ice cream si Madam Ay. Diretso na ka, Yes, diretso nang baka kayo mabangga. Let's go. Cheers tayo. Cheers. Cheers! Cheers. Ba't may sombrero pa sa'yo? Sige mo, galita mo talaga. Cheers. Nakita yung sunscreen, no? Diretso lang. Pagkakas ng buhay, nabayad doon na. Parang nasa probinsya, ubus sa akin. Ano ba kaya? Hello! Hindi na, dito. Wala ka, masarap kita. Ito, mga ito. Yan. Hindi siya, ano? Tingnan mo, may, sa village, meron ding playground. Aba, ice cream yan. Bye-bye. Ano, may upo. Ay, trabasa upo. Ano yan, Gab? Oy, hello. Hi, friend. Hi. Hello. O, tama sila. Magkapatid. Hi. O, gusto sa akin. Bye-bye. Ano yung bahay ng Uncle D? Lapit na. Hello. Ayun, bahay ni Uncle D. Magbabalik kami sa rooftop. Ang dami ko yung bayabas. Ay, malit. Bahay na kasi. Ayun. Tumatakot sa rooftop. Nung nakaraan, di ba marami tayong inuwing na inihaw kami. What flavor is that one? Boerewurst, it's beef. It's South African. Oh. Yummy. So it's a bit different. Mm-hmm. Very nice. Okay, boss. Yep.
Sabi mo muna kami, tapos nung nanood kami. Okay, pauwi na kami. Hindi ko alam kung meron silang mga sinaron. Sarap ng barbecue. Pauwi na. It's been a long day. Siguradong tulog hilik mamaya. Ibale, Sunday pa bukas. Off pa rin. Thanks for watching, guys. Thank you, thank you, thank you.